Nagising si Chicks, nagdadabog. Nagising si Chicks, nagdadabog. Beach! Beach! Pasok sa banyo, labas sa kwarto, pasok sa banyo, labas ng kwarto, pasok sa setup niya, labas. Tangina. Kung nagaganap, nagising ako, kung nagaganap dito. Tapos, sabi niya, Bing, Bing, Bing. Sabi ko, ano yun? Yan na yung account ko. Sa YouTube. Sa akin. Sa isip-isip ko. Shit! Oh my God! Na-account niya. Buti na lang sa akin. Hindi. Putang ina, pagkakuha ko sa cellphone ko, titingin ako ng email. Naka-sign out. Sabi ko, oh shit. Oh shit. Tapos tinry kong i-login. Napalitan na yung password. Putang ina. Doon na, wala na. Natulala na ako nun. Natulala. Putang ina. Ang hirap guys, ang hirap guys. Sabihin ko sa inyo, kung kayo dyan, yung mga content creator, kahit may 2 authenticator pa kayo guys, madadali na yan. Madadali yan tol. Walang 2 authenticator na ngayon. Putang ina.